At dahil tuyo na yung ating primer sa ating swing arm at monobela ay magpipintura na tayo ngayon ng ating top color na black. Syempre huwag niyo pong kalimutan na dapat nalihan nyo muna para mayroong grip yung ating top color. At layer by layer lang po yung pagpipintura para maiwasan po nating masira or magkaroon po ng parang luha yung ating ginagawang pagpintura. Siyempre pag natuyo na yung ating top color ay gagamit naman tayo ng samurai paint na 1K. Ayan, clear po yung ginagamit ko para po maprotektahan yung ating top color. At yan, sobrang shine niya po tingnan, para na siya talagang bago. Ayos, di ba? At syempre antayin na lang natin muna matuyo bago natin i-install. At ito nga pala yung ating GRP seat cover, madali lang i-install. Ayan, di ba? Tapos na agad. So ako lang po yung gumawa niyan. Hindi ko na po tinanggal yung lumang cover niya, bali pinatungan ko na lang para makapal. At dahil wala akong magawa, ito tinanggal ko na yung kanyang tapaludo para mabunot natin yung kanyang mga telescopic. Kasi gusto nung may-ari palitan na yung lumang bracket ng headlight para mapalitan na ng bago. Yan, para malinis din tingnan at wala na yung mga kalawang-kalawang. At syempre, bago natin makuha yung bracket na yan, kailangan mo nating hugutin yung kanyang mga telescopic at muntikan pa ngang matumba sa likod. Kinabahan ako dun ah. So yun na nga, pagkatapos natin mabunot yung kanyang mga telescopic ay makukuha na natin yung kanyang bracket ng headlight. At ito na nga, at natanggal na natin yung kanyang bracket ng headlight at papalitan na natin itong bago nating aluminum na headlight bracket. So ito na siya. Kaya di ba mas malinis siyang tingnan at iwas na tayo sa mga kalawang katulad niyan. Ayan na nga, at pumupogi na yung motor ng may kanya. Sana magustuhan niya to pag dumating na siya. Dahil tuyo na yung ating top coat na clear, ayan, at kita nyo naman shine na yung ating swing arm at ating monobela, ay pwede na nating isalpak. Yon mga kakenshi, at nabalik na natin yung kanyang monobela na bagong pintura. Tapos syempre lalagay na natin yung ating mga bagong switch, ating mga handle switch, tapos yung ating bagong handle grip, yung mga lever, ito na nakabit na natin. Ito yung bago, kasi ito yung luma. Yan. Pero kung gusto na may-ari na pares ganito, pares bago, pwede naman nating palitan. So yung dashboard niya lang dito yung kulang. Tapos ayan, gusto nating makakabit yung bagong bracket niya para medyo malinis tingnan. Okay. At dahil mabilis tayo magtrabaho, ayan, hindi ko na napakita kung paano install yung handle grip at saka yung kanyang mga switch. At dahil hapon na, kailangan muna natin pumunta ng bundok para mapakain yung ating alagang kalabaw, si Lakas, at syempre yung mga alaga nating mga baboy doon sa ating mini piggery. Ayan, sige Lakas, subusin mo lahat mga damo dyan. Pagkadating ko nga ng bahay, dahil dumating na rin yung ating high temp na ipipintura dito sa ating mga haba, syempre di ko na talaga napigilan yung sarili ko at kinuha ko na yung ating bagong dating na pintura na high heat silver. Ayan yung gagamitin natin. Syempre shake muna at kailangan nating iliha para kumapit yung ating top color na high heat silver. Ayan, syempre yung pagliha natin yung saktong gagaspang lang yung mga surface ng ating hub para siguradong kakapit yung ating top color. At syempre pagkatapos natin magliha, kailangan na natin siyang pinturahan para bukas ng umaga medyo tuyo na yung ating top color. At same process pa rin, layer by layer, para maiwasan natin yung parang luha dun sa ating pinipinturahan. Kasi pangit tingnan pag ganun. After 1 hour nga at medyo tuyo na yung ating top color, syempre gagamit na tayo ulit ng ating samurai na 1K na top coat. Syempre para tumagal yung ating pintura, kailangan natin ng ganito. At yan, kita nyo naman, sobrang shiny na nung ating hub. Diba? Para na siyang bago. At dahil ating gabi na, kailangan na natin tapusin yung video na to. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakipollow na rin po yung ating Facebook page. Maraming salamat. Ingat po lagi. At syempre, abangan nyo po yung ating next video dito sa ating project bike.